Ganito ang sitwasyon sa ilang gasolinahan sa Bangged Abra bago pa ang nakatakdang big-time oil price hike bukas. Mahabang pila ng mga sasakyan, karamihan nag-full tank na. Sa Lawag City, Ilocos Norte naman, ilang motorista ang may dalang container sa mga gasolinahan, ngunit tinanggihang kargahan ang mga ito ng gasoline stations alinsunod sa utos ng Department of Energy. Humabol din na magpakarga ng langis ang ilang motorista sa ilang gasolinahan sa La Union bago pa ang nakatakdang big-time oil price hike bukas. Sinamantala raw talaga ito ng karamihan. May kanya-kanya na rin silang diskarte para makatipid sa pagkonsumo ng langis. Pupunta na ako ngayon dahil tataas na naman baka kasi papunta kami ng Ilocos. Mas mataas ang diesel doon, gasolina doon. So dito na kami ngayon makakarga. Huwag ka na lumabas, huwag na kami ng sasakyan. Makikisabay na lang ako sa katrabaho ko. Siya naman ang kawawa. Hati na lang kami sa gas niya. Isang barangay lang naman kami. Dobleng pasanin naman ito sa mga tsuper, lalo't kailangan nilang bumiyahe araw-araw para may pantusto sa pangangailangan ng pamilya. Hindi na nga raw sapat ang kanilang kinikita, tataas pa ang presyo ng langis. Isa lang daw ang hiling nila, ipatupad na ang dagdag pasahe. Gumamam ta Basiti ko Basiti birbiro kami nga na kami nga driver ti jeepney. San Fernando, San Gabriel, mano minimum fare? 35 ma'am. Mano ay kumatidagdagan? Depende DJ ko ma'am, depende DJ ipatupad ti LTFRB. 40 pesos ang minimum fare mula San Fernando City hanggang Nagilian. 30 pesos naman sa senior citizen at estudyante. Kung papipiliin daw si Mang Jerry, mas okay na raw ang dagdag pasahe kaysa sa fuel subsidy na tulong ng gobyerno. Iyat mi ate ginato ti pamasahi. Ta ngumato amin ti pisa gulong. Digi jay ti kana kakibat na tata ng mato gasolina. Oh, di na talaga natural nga gilang ko kama ngem. Masyak lang may sa may miyat ko mga iti pamasahi ti ngato da. Tagamin forever din pakinabang mi. Dati subsidy kanda ka 5,000. No na gasolina amin awanen. Oh, anyay marami mi. Pero ang mga commuter, mas mahihirapan naman daw kung magtataas ng pasahe. Siyempre, nagliga mo birok sintimo, di ba? So no, balin ka steady lang jay ko. Pasahe. Naganan mamin ano kami aglugan. Naggastar ti plating nga talaga mo. Suman manuwak pa nga mati kay San Fernando, pakabila nagpa-check up kami. tuloy-tuloy pa rin umano ang tulong ng gobyerno sa mga apektadong tsuper ayon na rin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Regional Office 1. Bukod sa fuel subsidy na 5,000 pesos para sa traditional PUVs at 10,000 pesos naman sa modernized PUVs, meron ding service contracting program. Ang last resort natin talaga is yung provisional fare increase. Last na yun. Kasi bakit ko sinabing last, hindi natin alam kung gaano katagal magtatagal yung nangyayaring giyera sa Middle East, di ba? So, gusto ko lang i-share na parang yung mga hakbang ng gobyerno is very calculated talaga. Halintulad ko na lang sa earthquake para mas maintindihan ng ating mga viewers. Yung earthquake na intensity 10 pero nag-last ng 3 seconds, medyo walang effect yun. Versus kunwari sa intensity 3 na nag-last for more than an hour, 1 hour 30, ganun yun. So, ganun namin ganun pinag-aaralan ng gobyerno kung ano yung mga hakbang na kailangan natin gawin. Kasi nakadepende pa rin yan doon sa away sa giyera sa Middle East. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.